bakasyon namin sa Bohol. Ito kami sa Pangpang Beach. Pero walang cottage. Sariling ano lang to, hanap ng pisto kung saan. Dito kami ngayon sa Pangpang Bohol. Kasalukuyang nag-swimming. Mga kauban, kasama ko yung mga kabangkit, kapatid. Dami namin. Yung bangka, mga kaibigan ko na mga uling isda. Ayan, mga bangka nila yan. Dalawa. Ano yung asawa ko, nalilitin sa malayo. Ayun, nakabangka, nakasakay lang. Ito, mga kabangkit ko, mga apo ko na to. Ito, saya. Sobrang saya ka lang. Ito rin yung kaibigan ko, si Victor, lumapit, oh. Buang eh! Yung kaibigan ko si Victor, oh, pogi-pogi, oh. Ito yung kaibigan ko, si Victor. Andun naman sa taas, yung kapatid ko si Leo, andun. Mga kasama ko sa pag-swimming. Yan. Napakaganda ng area. Yun, yung asawa ko nasa malayo, Bisa man ay mulugan. Ha? Bisa man ay mulugan. Video. Yung mga pagpunto yun. Ganda ng ano kasi may kahoy, tapos hindi ka mainit. Kahit maghapon kayo dyan na maliligo. Hindi kayo magkaroon ng sunburn dahil mainit. Mayroong puno ng kahoy na doon kayo sa ilalim. Kaya ito libilaw po ni. Ganda ng area dito. Puno. Yan. Sino gusto pumunta rito, sabihin mo na ta. Mga bata, mga apo na ho. Mga apo na. Mga apo ko na yan lahat. Dami, nandiyan si yung anak ko, yung tumalon. Si Dudong. Bisa man anak sa isuon nimo. Anak. Ate. Wa isuot. Ha? Wa isuot mo ha?